Ito na mga toy. Ito na. Yun! Huli! Huli! Uy! Huli! Huli! Uy! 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 Nambabayabas para si Kabiwas! No. Ang dali mo. Ano pa naman? Oo nga. Kaya nga. Oh, ang galing. Ano yan? Grabe! Halimaw. Halimaw na yan! Yung nightfish. Hala, Diyos ko! Ayun mga katoy! Yan! Panibagong fishing natin, panibagong araw! Yun mga katoy, bali makipag-banding tayo kay vlog mo na meet natin. Ayun o. Yan, first time natin. Shout out dyan sa mga viewers dyan ha. Yan o. Dito lang kami ha. Yan, pa-support na lang mga katoy. Yun, wala na kami 0-0 nito. Ako rin, meron na rin pala dito. Kaso wala rin akong video. Ito po. Ayo, ito mga katoy. Maganda rin tong akin na huli ko. Oh. Ito. Oh, di ba mga 4 fingers? Kasama pa natin si Bata TV Vlog yun. Hello. Tapos si Kachoynel. Kachoynel! Good afternoon! Ginagawa? Si Kachoy Ediboy nga pala. Andun din, oh. Na-meet na rin natin si Kachoy Ediboy, oh. Yun. Good afternoon, Kachoy Ediboy! Ano, wala si Kachoy Michael. Saan siya? Mga bali, samahan nyo po kami dito. At kami mag-a-addict banding ni Kachoy i-vlog mo. Yan, support na rin po ulit. Okay. Sit up natin, yung gamit natin, taw-taw pala. Maiba naman yung natin. Yan o, taw-taw lang yung gagamitin natin. Yan ang fishing spot natin. Yan. Ito pala yung pain natin ha. Bulaki. Mga tayo, dalawa na tayo. Yan, ayos na. Kabing men, ayos na. Ayos na. Oo. Buti ka ba? Oo. Okay na to, kahit di naman dagdagan. Pwede na pa pahulaw na to. Huwag naman mga katoy. Kailan dagdagan pa natin to. Sa akin kumagat yung kanina Kachoy ha. Oo nga, iba to. Sa'yo. Di, nagbabasa ka kasi. Di mo si pinansin eh. Kalaban. May kalaban mga toy. Angat mga floater. Angat mga natin. Sana makadali tayo ulit. Na madagdagan yung huli natin. Nakadalawa tayo. Wala pang video maayos. Oh, grabe. Ang laki yung nadali ni Kachoy Nil. Oh, buti naakyat mo Kachoy. Ang laki oh. Grabe. Ang laki Kachoy. Congrats. Yun oh. Nadali mo. Oy! Wag naman. Wag naman. Ano yung asangan mo? Asangin mo na. Ano mo tayo? Sit na. Okay na, tanggal na. Ang galing. Iyon o. Oh, ang galing. Ang galing. Grabe, congrats Kachoy. Yun, congrats Kachoy. Thank you. Yun, laki talaga, grabe. Ate, grabe. Ang gulo ng ano natin, ng video. Nagigamit Lang kami ng content. Pang-highlight namin yun mga toy ah. Sabit ko ya. Ay ano pala mga toy, mga channel pala. Yan si vlog mo, ano to? Legit yan mga Yoris Baggers yan. Kung sa TikTok ay sa ano, sa Reels. Yan, legit na Yoris Baggers yan. Mga idol, sa akin kasi pag may nag-comment talaga nire-respect ako. Respect talaga tayo Respect. dapat. Saka maganda yung ano, kailangan 5 minutes para sure ball. Oo. Kaya kung maganda yung content, panoorin yung buo. Tulong nyo na lang sa ano, sa amin. Maraming salamat po. Mga Kachoy nilang surte, ang laki. Sarap gataan nun. Tapos lagyan ng luya tapos sili, oy. Sweet and sour, no? Ay, sus. Wala stick na yun, nakala ko. Sinabit naman. Akala ko tahulan bro. Kat, yan mga toy. Yun, huli. Dali. Yan, mga master. Dali. Buti pa sila. Uy! Sayang! Sayang.
Ayan mga tay. Hindi, maliit kasi mga tay, maliit eh. Maliit kasi maliit. Diyan na, sunod-sunod na. Yan na mga tay, okay na to. Sunod-sunod na yan mga tay. Ang ganda ng tipid. Uy, yun lang. Woo! Ganda ng ilaw dito lang. Ulit. Ang daya mga toy. Nang babayabas para si Kabiwas. Maawa na kayo, pakaloko pa lang to. Hindi ako papagkapi ng asawa ko pag wala tayo sa bag. May nang babayabas si Kabiwas. Hindi si Kabingwit na ngayon yung nang babayabas. Peace. Binayabas. Ay, shoutout nga pala kay Kabiwas yun. Ano ka lang dyan, work ka lang dyan. Kami din bahala dito sa spot. Ganda talaga nung ano eh. Meron pa namang ano, biglang hatak sila, baka malaglag. Hawakan ka. Andyan siya, andyan talaga. Dito lang mga sa gilid ko. Kasagin nyo makita mga tayo, pasensya na. Yan, ganyan lang mga tayo. Ganda ng upo mga tayo. Ano naman kasi to? Malinis naman kasi yung ano, pader. Yung ulan naman kasi kaya walang putik. Parang nasa bahay lang. Oh. Ganda ng upo namin dito. Yan. Dito wala Noy. Mabayabas na naman si Nonoy. Ayun na naman, kinakat ka na naman. Di ba? Ah, di pa ba? Kaya nakagato, ramdam ko hinila. Oo, kaya nakita ko nga eh. Yun? Uy, lumagatok. Parang sabit yun ah. Parang sumabit nga siguro. Sabit mo, sabit ko lang siya. Panguso siguro. Pero kinagat mo sa'yo. Tanggal nga yung ano, bulati. Sainil, ano? Okay ka lang? Oh, iso. Ganun lang natin. Doon siya namin iniwas sa dulo. Tinatamba niya yung pag ganon niya eh, no? Michael Burak yung nandun na sa dulo. Alam niya kasi talaga yung pagka-casting naman. Dalag hunting, knife fish hunting. Kagatin mo na, bebe. Bebe, kagatin mo na. Sabi ko kasi, yan dali mo. Ano pa naman, Oo nga. Kaya nga eh. Kung di kita sinigyan, wala mang Wala, ilag. nakatingin ako rito eh. Di. Sabi, Malaglag sana mo na. Kung kilo hindi ko binantayan, saka naman siya ginagat. malaki. Oy, idol, nakakalawa, pangalawa na. Oh. Malaki pati no. Yan ang delikado yung biglaan, malaglag talaga yung pamiwas. Grabe mo yun. Ay, sikat yung uboy yun. Uy! Boss! Boss Oboy! Kala ko hindi ka susunod eh. Ayan ah, si Boss Oboy mga toy. Uy! Yun, Oboy mo ano. Hello, kapot. Oo. Kulang 3 kilo daw yung mamaw na nagali. Grabe, ang laki nga. Nakasitap na ng pandalag. Magamit ko yan. Ganda, ito mga tayo ano niya. Yung paddle tail na magandindi oh. Malup. Tapos yan, maiksing yan. Malupit. Malupit yung pangdalag niya. Ayos. Ilan na in-harvest niyan, Master? Marami. Marami na. Hindi na mabilang. Yan tayo ng ayuda ni Katino. Okay, oh, 3 na. Pero masakto sa level. Lugi. Pag lumundo ka, Thank you na. igagahit ka na. Ay, nakuha sa yung tumal dito sa area na to. Susubukan yung pagka-addict natin dito sa fishing. Tayo, dapat ba nagdalag tayo? Yun eh, catching hook.
Yun mga toy, bali tumal. Oh, yung itlog maganda. Sarsado no? Oo. Okay, bali kakatsin ko na lang to siguro kasi para gumanda-ganda yung video natin. Maraming salamat mga toy. Sa ulitin. Mga toy, uwi na si Katchoy 8 vlog mo. Bawi na lang susunod. Bawi tayo susunod mga toy. Ayun. Sana makadali pa ng medyo maganda-ganda susunod na fishing adventures. Katsoy, isama mo na sa ito. Sa akin na lang yan? Oo. Pwede na yung dalawa, sayang yan. Pagod ako, may lakad ako, hirap maglinis. Ayun mga toy, binigay sa atin yung Oo. ganun niya kasi dalawa kasi ano nga, may lakad, makiki-birthday daw. Alam na. Alam na this. Maraming salamat Katsoy sa ayuda. Thank you. Ayan mga toy, nagkatamara na. Ayan na. Bali, bawi na lang kami daw bukas. Saan tayo bukas? Wala pa sigurado. Pag ito si Kabiwas na ano ni Ervin ang uno, ito sa Kabiwas din ako. Si Katsoy nila, iangas ko rin. Mga Katsoy, kita tayo bukas. Oo, bawi kami bukas mga toy. Lagayan. Ayun, nakadali. Grabe, lupit talaga ito. Original oh. Oo. Baka wala. Dan, ibigay mo muna kaya na yan. Kaya, para mayroon Cooler natin na ito. pagbigyan siya ano. Si kasi yan. Sa akin naman, matutuwa, may disip yan. Ayun mga kasi, oh, grabe tong huli ni kasi Michael oh. Ano yan? Grabe. Halimaw na yan. Yung night fish. Hala, Diyos ko. Nasa ilagay mo. Dito. Sisig natin yan. Oh, mamaw. Totoo ba yung dumaan dito? Wala naman. Hindi, nilambat yan. Ha? Nilambat yan. Nilambat? Nandun ba sa'yo? Nilambat niya, sabi niya. Hindi, wala naman lambat. Wala naman lambat siya eh. Sa may tulay. Wala naman lambat. Ewan ko. Kasi ito. Ano yung bago lang yan? Oo. Gumagalaw pa ba? Gumagalaw. Ayan yung huli natin mga to. Update tayo. Yan. Ayan oh. Ayos na rin mga to. Hindi, yung iba yan mga to, ibigay sa atin. Ni Katsoy vlog mo tsaka ni Katsoy Nil. Nakatatlo lang tayo mga to. Ito mga to yung pang sisig. Halimaw. Yun. Ayos. Thank you sa sponsor muna natin ngayon. May mga lakad daw mga to, binigay na lang sa atin, sayang din naman ginawa na natin. Thank you Lord sa blessing. Pakita natin yung huli nila. Oy, halimaw. Grabe, napakalaki oh, isa oh. Parang katumbas itong cooler mo no ah. Baka tumalon eh, sayang. Baka tumalon daw dito. Ayan na mga katso, yung huli natin kanina. Thank you sa inyo.